Sabihin natin magtatrabaho ka na dito or plano mo magtrabaho dito sa Australia. Ano-ano yung mga aasahan mo sa mga katrabaho mo, doon sa trabaho mo or yung tinatawag nilang workplace culture dito sa Australia? Yung mga bago po pala sa channel, ako po pala si George and I've been living here and working here dito sa Australia for more than a decade now. Nandito na rin po yung pamilya ko and makapag-share po siguro ako sa inyo kahit paano ng mga experiences and workplace culture dito sa Australia, specifically po sa isang office setup. Unang-una po, siguro maririnig nyo ang mga Australians are laid back. Please, wag nyo po siyang i-equate na pag sinabing laid back is mga tamad sila or they are lazy. They value more on efficiency and output po ng trabaho. Marami po kayong maririnig dito pag nasa office setup kayo. Work smarter, not harder. And also, another saying po na madalas nyo marinig is do not reinvent the wheel. Especially kung may problema po kayo and may mga teams or even outside the company po na may solution na sila, do not reinvent the wheel. Use that and improve that para po ma-solve kung ano yung mga problema dun sa trabaho. And susunod naman po is yung medyo connected po dun sa pagiging laid back nila. Ang typical working hours po ng isang opisina rito sa Australia is 9 to 5 na pareho po sa atin. Pero po, ang napansin ko is even before the COVID times, yung mga employee po, may freedom po sila to choose kung ano po yung days na papasok po sila. For example, meron po talaga silang kailangan gawin every Thursday sa bahay nila or sa pamilya or kung saan man or every Friday, ganun din po, pwede po nilang i-arrange yun doon sa employers nila or doon sa company nila and very flexible po yung mga Australian companies sa mga ganong situation. And of course, after po nung COVID, mas naging flexible po yung mga ganong working arrangement dito sa Australia. Meron po pa nga nasa mismong contract nila na sinasabi na yung employee ang kailangan mag-dictate kung anong araw sila nandun sa office for 3 days a week. So may mga ganun po talaga and talagang pinopromote po nila yung tinatawag nating na work-life balance dito sa Australia. Another thing na talagang masasabi nating pinopromote talaga nila yung work-life balance is at the moment, at this specific time or month of the year, July 2024, meron pong bill na tinatry ipasa sa government nila which is the bill to disconnect. So ang mga employee po is may option po sila or at least may rights po sila to disconnect after po ng work, right? So hindi po sila pwedeng kontakin ng boss nila to check on emails, to reply on emails after their scheduled working hours, which is, as you can see po talaga na binavalue nila yung work-life balance, family time, personal time, and yun po is tulong na rin para sa, of course, mental health ng mga empleyado nila. And in terms naman sa trabaho, they are very punctual. Like for example, may meeting kayo na sinet for 10 a.m. or 11 a.m. 10 a.m. sharp nandun sila, 11 a.m. sharp nandun sila. And sa tingin ko hindi lang naman yon specific sa trabaho. Kahit outside of work, pag sinabi nila, oh, hey, let's meet up at 10 a.m. sa ganito. Kasi for example, may pupuntahan kayo, 10 a.m. nandun sila or much early. So makikita mo talaga yung respect nila sa time nila and respect nila sa time sa ibang tao. So yung Filipino time na tinatawag, di ba? Nasa atin na yun hindi na talaga mababago. Pero that will eventually improve kapag pumunta ka na dito sa Australia and nag-start ka na makipagsalamuha sa kanila. Of course, for respecting their time and also them respecting your time as well. For Filipinos, it's acceptable pero of course, if you try to improve that much better. Isa pa pong mapapansin nyo kapag nag-work kayo dito sa Australia on an office setup, specifically pag may team po kayo, is ang structure po nila is medyo horizontal. Of course, may structure po na kung sino yung manager, sino yung supervisor, sino yung senior, pero po kinoconsider po nila every individual within the team, even sa company, as equal. What it means po is binavalue po nila yung feedback, yung suggestion, and pwede nyo pong i-voice out yon sa kahit anong paraan. So, pwede pong verbal, pwede pong written, wala po silang problema doon. And that only shows
that they really value efficiency and contribution of the team regardless of the position. And of course, may mga company pa rin po na medyo hierarchical yung structure nila, but most Australian po is horizontal po. They treat everyone as equal. And related din po dun sa pagbibigay ng feedback and suggestion, Australians or most of the Australians are very direct po sa pagbibigay ng kanilang opinion. However, it doesn't mean po na hindi po sila polite. They are very polite and respectful kapag po nagbibigay sila ng opinion nila sa isang bagay. Mapapansin nyo po sa mga Australian, lalo na po sa trabaho, is very sociable po sila. Pag makikita po kayo sa pantry, nakuha po kayo ng tubig, they will be asking you, how are you? They will be asking you, how's your day? How's your weekend? And kung introvert po kayo, medyo i-improve po yung socializing skill nyo or yung mga small talks nyo po. Within the company po, nagsiset up din po sila minsan ng morning tea, ng lunch out, ng town halls, ng after work drinks. However, hindi po nila kayo pipilitin. They are still very respectful of your time and space. Kung kailangan nyo pong pumunta ron for 30 minutes, they will understand that. If hindi po talaga kayo makapunta, they will understand that. But they are really very sociable, and yun nga, medyo nung una nga mahiyain din ako sa mga ganun, pero napapractice na rin na mapapractice. And of course, that is very important if you're trying to build rapport with your coworkers and your boss as well. At ito, ang Australians, very strong ang coffee culture nila, especially sa Melbourne. But that will be across Australian anyway. Before umakyat sa trabaho, makikita mo yung magkaka-opisina, nagka-catch up sa coffee shop, or maybe 10:30, alas 10, bababa yung mga yan, magko-coffee, magka-catch up, and then aakyat ulit. May mga balita nga na medyo mas mataas ang gastos ng Australians sa coffee kaysa sa mga ibang bagay, but hindi na mababago yon. It's a very strong culture dito sa Australia na dinala ng mga Italians nung pumunta sila dito. Now, ito maganda. Sa Pilipinas, lagi tayo nagsasabi ng sir, ma'am, miss sa mga higher ups natin, especially sa mga boss natin or mga supervisors natin. Dito, pwede mo silang tawagin sa pangalan nila. And wala lang sa kanila yon. It doesn't mean na dinidisrespect mo sila. For example, yung boss mo is si Billy. Nakita mo kumukuha ng tubig. Ikaw kukuha ka rin ng tubig. Sabi mo, hey, Billy, how are you? How's your day? Ganon, di ba? Yung mga small talk na sinasabi nga, and they will reply sa iyo. And yung reply na hindi suplado, talagang mararamdaman mo na very friendly sila. So, ganon ang Australian. So, another change yon kapag bago ka dito sa Australia. For example, galing ka sa Pilipinas, na pwede mo silang tawagin direct sa name. Another example is nung may mga tao tayo dyan sa Pilipinas and for example, naka-CC sa email yung mga ibang Australians at tinatawag nila akong, hey, Sir George, thank you, pag ganyan. Pagdating at nakita nila yung email na yun, for sure, aasarin nila ako sa opisina. Kasi syempre, yung sir sa kanila, yung ma'am, is medyo mas mataas yung rango in terms of societies because, of course, as you know, Australian is British Commonwealth, and iba talaga yung tingin nila kapag tinatawag silang sir or ma'am. Matatawa pa talaga sila. And ayun lang po yung mga naalala ko sa ngayon na pwede kong ma-share sa inyo pagdating sa workplace culture po nila dito sa Australia. And kung may mga nakalimutan po ako, please comment down below kung nagtatrabaho na po kayo dito sa Australia and may specific po doon sa industry nyo or sa company nyo na pwede nyong i-share nyo po sa comment section para po malaman din ng ating mga kababayan kung ano po yung pwede nilang i-expect pagdating dito sa Australia at mag-work na po sila. At ayun lang po, maraming pong salamat kung natapos nyo po itong video na ito. Sana po is may natutunan kayo. Ingat po kayo kung nasan man kayo at ano man ang ginagawa nyo. Babayu.